So yun po, natapos na yung paglinis ng washing machine. Itong guma, linis na yan. Natanggal na yung mga lumot-lumot niya. Ito, may mga itim-itim tulad niyan. Hindi na yan siya matanggal. Medyo mahirap na yan siya tanggalin. Siguro matanggal to pag mayroong muriatic. Pero hindi ko sigurado kung matatanggal siya. Kasi hindi ko pa nasubukan sa muriatic na babaran to. Yan po. Lumiwanag na yung kulay niya. Tapos ito naman yung pinaka kuha ng washing machine. Yan po. Yan. Yan po. Linis na siya. Kanina sobrang dumi to eh. Dumi. Tapos ito yung pinaka kuha niya. Pinaka drum niya.